Mga katribo, back to barracks tayo. Fish galore tayo ngayon. Meron namin? Kinilaw na batalay. Kinilaw na batalay, yung needle fish, nahuli natin. Tapos pakita mo yung ating fried medley. Yan. Pritong nora, pritong queenfish. Ito ay balat ng queenfish. Natutuhan natin sa isa nating kaibigan dito sa YouTube. At ito naman ay caviar ng batalay. Kain muna tayo. Mamaya yung video ng kwento. Susunod na. Kain muna kami. Kain muna. Shiley. No. Shiley. No. Oh, Shiley, may food ka na. At may water din. Bye, Shelly. Take care of yourself. Pag malikot dito sa bahay, ha? Gagala ulit si Mami, si Tatay, at si Kuya Utoy. Be good. Don't go fighting with GBS. Don't make us mess, Shelly. Okay? Bye, GBS. Be nice to Shelly. Okay? Mga katribo, gana-gana ulit tayo. 3:30 PM dito sa Oman. Napakainit pa. Dahil Fayha tayo. Fayha yung lugar na pupuntahan natin. Fayha. Mag-picnic at mag-fishing siyempre. Muna naman ang tropa namin tatlo. Kasama kami tatlo. Thursday. At papahangin, sasagap ng vitamin C. Samahan nyo kami. Yun, ng dagat, guys. May kulubot ng dagat. Nakabigyan tayo ng magandang huli. Mag-exit tayo rito. Hi, Kuya. Hi. First got Hamur. Sinabit ka naman ng Hamur on the first day. Cotton eel. Oh no. Igat, guys. Just dinner. Oo nga, no? Kaya mo na.
O kabab. Kubus. Salad. Hummus. Mango for dinner. Magandang umaga mga katribo. Dito kami sa Fayha. Aga kami nag-umpisa at sa ngayon marami ng Nora. Fish on. Fish on. Nora on. Nora on. Again. Look. Whoop, fish on. Fish on. Fish on. Uy! Woo! Itaw! Ano siya? Iba na yan. Ito on. Ito guys, diba? Ito rin. May ano dyan, no? May basic. Up. Quincy? Quincy? Wow! Hey, baka mamukha ako. Tapawa ka. Pagkalaw tayo guys! Picture na kita, ha? Sige. Baka yung kumagat kanina. Ha? Ay! Ano lang? Ang suka!
May hook pala. Fish! May hook! Matigas! Baligtad siya, kaya malakas lumangoy. Foul hook. Dito tayo nagpi-fishing ngayon dyan sa likod na yan. Nandun pa sa baba sila kuya, umakit lang ako dito, kukuha ako ng panglinis ng isda. Ang ganda ng panahon guys. Ito, balik cliff ito, kinakatayan ko na to. Cliff, tapos sa baba yung shore. Campsite. Dada na alon! Baby Trev! Uminit na guys, maglilinis muna tayo ng isda. As much as possible, ito yung magandang gawin. Kung kaya, may pagkakataong sa dagat na linisin, maganda yon para yung mga para yung mga bituka nila, iba pang mga parts nila, may balik natin doon sa dagat, hindi sa basurahan. Ganda ng mga ulap po. Isa pang advantage kapag inugasan nyo na yung isda rito sa tabing dagat pa lang, daling tanggalin yung kaliskis niya, madali pang linisan. Natin lahat to. 1.09 G. Little fish. Caught on the Shimano Cold Sniper. Kung makahuli kayo guys, ingat lang. Sobrang tatalas ng mga ngipin niya oh. Razor sharp fish. Kuya's floating. Malakas ang hangin guys. Malakas ang hangin, hindi na tayo makabato. Kaya ngayon nag-relax na lang dito. Medyo mainit pa rin. Kaya rest lang muna tayo dito, chillax. Mamaya maglilikom ng mga gamit. Tapos bat na uli, akit sa bundok. Nalilipad talaga yung buho ko sa lakas ng hangin guys. Ito. Yan, nalilipad ng sunshade. Ito ang bed. Ganda ng hangin.
dagat. Ayun o. Kalma-kalma pa yun sa... Ngayon, yan na. Namumuti na yung alon. Siguro nagsalita lang ulit guys. Maganda naman yung activity. Maganda rin yung huli. Nakarami naman tayo. Yung malaki natin, little fish. Tapos fans club, siyempre hindi naman mawala sa atin yung ating paboritong fans club, ang mga Luranian. Ang ganda guys, nakapag-swimming pa kami. Yan. Friday fishing, family fun and adventure. Uwi na muna ulit tayo dun sa taas, sa kabila ng bundok na yan. Nakikita niyo yung bundok sa kabila ni Mami.